Maraming Pinoy ang mahilig sa guyabano, na may makinis na texture at nakakapres kong lasa na sinasabi ng iba na kombinasyon ng mansanas at strawberry na may halong citrus flavor. Kinikilala din ng Department of Science and Technology, DOST, ang mga benepisyong pangkalusugan ng guyabano na sapat para makabuo sila ng ilang suplemento at saa, ngunit totoo ba na ang mga benepisyon ng guyabano ay kinabibilangan ng mga katangiang panlaban sa kanser? makakatulong ba ang guyabano sa paggamot ng kanser? Alamin dito? Benepisyo ng Guyabano ayon sa DOST sa isang balita noong 2013 na inilabas ng DOST, sinabi nila na ang Guyabano, sour sap, ay puno ng carbohydrates, dietary fiber, vitamina B1, B2, at sinabanggit din nila na ang prutas ay mayaman sa flavonoids, phytochemicals na may potensyal na pigilan ang paglaki ng mga virus at allergens, kapansin-pansin, ang mga flavonoid ay maaring magkaroon ng kakayahang pigilan ang mga carcinogens na maaring mag-trigger ng cancer. Ano ang sinasabi ng mga siyentipikong pag-aaral tungkol sa guyabano at cancer? Isa, ang guyabano ay mayaman sa acetogenones, potent anti-cancerous agents. Isang ulat ang nagpatunay na ang soursop ay naglalaman ng mataas na antas ng acetogenones, na kanilang ibinukod sa mga buto, dahon, balat, ugat, at prutas. Ang acetogenones ay mga makapangyarihang inhibitor ng nicotinamide adenine dinucleotide phosphate oxidase, NADH oxidase, na nakapaloob sa mga lamad ng mga selula ng cancer. Dalawa, ito ay maaaring magkaroon ng cytotoxic effect sa kanser. Ang pagkakaroon ng mga cytotoxic effect ay nangangahulugan na ang isang bagay ay maaaring pumatay ng mga cell, ang chemotherapy at radiotherapy, halimbawa, ay itinuturing na mga cytotoxic na therapy sa cancer. Sa isang pag-aaral, natuklasan ng mga mananaliksik na ang guyabano ay may potent cytotoxicity laban sa cervical hila cancer cells. Tatlo, ang mga sangkap sa guyabano ay maaaring magdulot ng apoptosis o pagkamatay ng cell. Ang apoptosis ay ang nakaprogram na pagkamatay ng mga selula. Kapag may humahadlang o humahadlang sa apoptosis, patuloy na nabubuhay ang mga selula. Ito ay maaaring humantong sa kanser. Ngayon, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga benepisyo ng guyabano ay kinabibilangan ng induction ng apoptosis sa ilang cancer cells. Ang mga katas ng dahon at prutas ng guyabano, halimbawa, ay nag-udyok ng apoptosis sa mga selula ng kanser sa suso. Nagdulot din ito ng apoptosis sa colorectal, leukemia, cervical gila, at mga selula ng kanser sa baga. Apat, ang guyabano ay may anti-proliferative properties. Sinasabi ng mga ulat na ang paglaganap ay ang tanda ng pagunlad ng kanser, kapag ang isang tao ay may kanser. Karaniwang nangangahulugan yun na mayroon silang kapansanan sa proseso ng cell cycle kung saan ang mga selula ay dumami ng hindi makontrol, na nagre-resulta sa pagunlad ng tumor. Ang pagsugpo sa paglaganap ay maaaring makatulong sa pamamahala ng kanser ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga benepisyo ng guyabano ay kinabibilangan ng mga anti-proliferative properties laban sa mga selula ng kanser sa prostate ng tao. Maari pa nga itong makatulong na sugpuin ang pagdami ng mga selula ng kanser sa colorectal, hepatic, suso, at baga. 5. Ang guyabano ay may mga sangkap na nagpapalakas ng kalusugan, at sa huli, kapag mayroon kang kanser, ang pagpapalakas ng iyong kalusugan ay dapat maging isang prioridad ipinaliwanag ng isang ulat na ang soursop ay may sumusunod na gawain.